Hello, what's up mga kasipa? Muli, magandang araw o maganda dyan sa inyo, ano? Ano ba yun? Well, itong video na to matagal ko na nakuha kaya AJ, what's up? Ano? Kasi dun sa branch niya sa Fairview nung nakaraang December na-invite niya tayong pupunta ron. Pero ngayon ko lang naisingit kasi marami rin tayo mga sumingit na mga content pa nung time na yun. Pero di pa naman huli itong pag-upload natin ngayon. Although this time kasi, medyo out of stock na ngayon yung mga bikes, ano. Pero the purpose of this upload will be syempre para maging reference natin sa mga, in case na magkaroon siya ulit ng stock. Boss AJ, bigyan namin, replenish mo yung stocks dyan, itong Spanker, ano. Gagawa natin siya ng video, baka syempre may mga gusto rin ng ganitong brand, at least magkaroon sila ng idea through this video na ganito pala itsura ni Spanker, ano. So napitikan natin siya dun sa site na medyo mabilisan lang kasi meron din tayo ibang lakad na padaan lang tayo kay 3R Bike Shop, ano. So ang SRP nga pala niya at that time is 8.5k, ano. Hindi ko alam kung ngayon kung ano nang magiging possible price niya, ano. So ako naman si Sir AJ hindi naman mataas mag-price siya. So possible maglalaro lang yun doon sa ganung price range, ano. So simulan na natin si bike check ni Spanker. Ano nga ulit yun? Spanker Anderson R2, no. So start tayo sa palagi natin pinagsisimulan ng kanyang frame. So, sa kanyang frame is alloy daw siya, ano. Hindi lang specified kung anong uri ng aluminum alloy. At obviously internal cabling siya, ano. At naka 48 cm ang size, ano. Naka AERO na rin ang setup niya, ano. Yung medyo magmaporma sa kanya dating, ano. Okay, yun yung short video natin kay frame ni Spanker Anderson R2. Pagdating naman sa kanyang fork, kaya may nakalagay siya na top aluminum, ano. Pero medyo naintiga ako kasi nakalagay naman dun sa label niya is Spanker disc brake steel naman daw, ano. So confusing yung hindi ko lang alam kung alin dyan yung tama. Aluminum ba siya or steel ba, ano. So di ko sure pero possible aluminum, ano. Pero di ko alam kasi dito sa written na galing sa site ni Spanker is steel daw, ano. So Sir AJ, bigay namin malaman natin kung ano talagang niya. Di ko kasi wala kasi akong dalang magnet nung time na yun, para ma-check natin kung talagang aluminum alloy ba siya or steel, ano. Next would be its drivetrain, ano. So drivetrain niya is SENSAH 8-speed reflex, SENSAH reflex 8-speed. At ang sprocket na is naka 32 na rin pala, ano. So medyo malaki-laki ang sprocket niya, 32 teeth. Sa FD and RD is yun na nga, naka SENSAH reflex na rin siya at KMC 8-speed chains, ano. Sa tires and rims is COMPAS tire 700 by 23C GUMWALL. Sa kanyang rims naman is a double wall, Spanker double wall. Sa cockpit naman niya is a GINEYA 44mm headset, LYDT design DROPBAR, naka BARTAPE siya na carbon design. Ang stem naman daw niya is naka 80mm ang sukat, ano. Sa seat post is Spanker seat post. Sa kanya namang brakes,
meron siyang 160mm na rotor and a mechanical disc brake. Ano yun? Nagtitinda. Ano daw yun? Tao? Ano ba yun? Bahala na si Batman. At doon naman tayo sa kanyang so medyo mabibilis ang pahid natin ng time na to kasi medyo napadaan lang tayo kay AJ bali next time in case na makapunta tayo sa physical shop ni Sir AJ, medyo marami tayong pipiti ka na bike dyan Sir AJ, medyo lang tayo, di tayo makagalaw ngayon, medyo delikadong panahon ngayon at again that will be all for now mga kasipa. Shout out nga pala kayo ulit muli kay Sir AJ at siya, ano daw yun? Dami titinda rito. Bote. Bote naman daw. At saka, ano ba yun? At saka, yun nga, shout out nga para kay Sir AJ at we still hope na makabalik pa yun sa kanyang second page na almost 50,000 followers na, At least struggle tong second page na medyo 7,000 likes pa lang ngayon, laban lang Lodi, yun lang laban lang tayo ng patas, Again, that will be all for now mga kasipa. Bye bye.